Yang basic kayo. Suiti, suikim, kaya ni ay sabi totre. May mayam zida mamay mamikot sila ka pama bital ba performance naman na pa program mo pung bago natin. Mamay yaw na ba? Tamsong siya lengsa biba tamda mil sing lengsa leng lo uze. Ay malu oken tamol oken yung ni may tamona babol kino. Lengsa biba kuda magsigi matik mayay siya. Sigi marakta pamanga mo ito mga singko lakas na odes niya pam kay gadoy lakta mo na ito may langa watok kaya ko ni nung ikisa kimi halatre kaya na mo ako ito sa turkuya ba ato ay digi pare kaya lapigan o sura lapigan o masang mo iba ozaguru maya marumapang sinse sinani manipuli sinema tawrize takpat buena ya putih dah untuk dorong